what's up guys? What's up mga barats? It's me, Ilarn again, and welcome back to my YouTube channel. So ayun nga guys, for today's vlog, gagawa tayo ng fun facts about me. So ayun guys, kung mapapansin nga ninyo, matagal na tayong nag-vlog. Actually, magto 2 years na. So para naman mas makilala nyo pa ako ng konti, so gagawa tayo ng version natin ng facts about me. So are you guys ready? Tara, simulan na natin. Ito na yung ating fact number 1. Is kung ano nga ba yung full name ko. Ayan, so yung full name ko po is Larny Anza. So kung mapapansin niyo sa YouTube channel natin, yung Y nilagay ko sa una para maging unique naman siya ng konti. Short story lang no guys regarding my name, kasi supposedly daw yung pangalan ko talaga is Larry. Ayan. Pero nagkamali lang dun sa registrar office na siguro nung pinarehistro ako. Siguro iba yung pagkadinig nung nagre-rehistro. So ayan, so yung isang R supposedly naging N. So kaya naging Larny na siya. So actually yun yung ginamit ko from elementary to high school. Ayan, pero nung nag-college na ako, iba na yung real name ko na ginamit ko. Actually, thankful ako doon sa pangalan ko kasi nung nag-aral na ako, so parang madaling matandaan yung pangalan ko. So ayan, parang kung nag-check ng attendance, tapos tinatawag nila Larny, tapos nagre-raise ako ng hand ko, oh, lalaki pala to. So ayun, so madali na silang, yung teachers madali nang matandaan yung name ko. So ito na yung ating fact number 2. Guys, yung fact number 2 natin is kung ano nga ba yung naging first job ko after high school. Kasi ilimit sa kaalaman po ninyo, after high school is hindi pa po ako nag-aral ng college, nag-work muna ako. And then yung first job ko nga guys, nung after ko pag-graduate ng high school ay isang meat vendor sa isang palengke sa bayan sa Novaliches. So I think tumagal ako doon ng 4 months I guess. So dako na tayo sa ating fact number 3. 3 natin guys is kung ano nga ba yung kurso ko, kung ano yung tinapos ko. So ayun guys, bali nagtapos po ako ng BSHIM, Hospitality Industry Management. Ito na yung ating fact number 4. Anong taon ba ako graduate ng college? So late po kasi ako nag-college na, so graduate po ako 2014. Ayan, bali 5 years po ako na-stop nung after pagka-graduate ng high school. Thankful ako syempre sa ating kapatid na nagpaaral sa akin. Ayan, shout out sa iyo Ate Chris. And then, yung ating fact number 5. Kung ano naman yung naging first job ko after college. So, ayan guys, naging first job ko po after college ay sa isang luxury hotel sa Manila, sa banquet department. So sobrang enjoy yung experience na yon. Parang walang pressure, parang unpredictable yung mga ginagawa mo araw-araw. So masaya. Actually, I considered that experience na yun yung kung saan ako pinakamasaya sa work. So, yung ating fact number 6. Kung ano nga ba yung first travel ko outside the country. So, ayun. So, yung first na nag-travel ako is kung saang country is sa Saipan. Ayan, that was 2017. Bali, naging OFW po ako doon ng mga 6 months.
Pero yung 6 months na yon, sobrang nag-enjoy ako, lalong-lalo na sa work. Sobrang ang daming experience, parang vina-value ko talaga yung everyday na nag-i-stay ako doon. Though at first, alam ko na parang, kasi yung sa yung sa visa ko that time is parang 10 months. Kaso nga lang, syempre, pre-process pa yung visa and then everything. So, nakarating ako doon, parang umaandar na yung nung sa months nang naka-indicate doon sa visa ko. Kaya, parang 6 months na lang yung remaining na naabutan ko. And then, unfortunately, pagdating na ng renewal is hindi kami na-renew kasi parang naabutan kami ng cap. Parang meron kasi silang certain number lang kung ilan yung pwede nilang i-approve. And then so since parang late kami dumating, March ako noon March na kami dumating. So ayun, parang yung lahat ng dumating ng March and then beyond, ayun, parang hindi na sila nasama. So sad, pero hindi ako na-sad kasi sobrang blessed ako kasi na-experience ko pa yon. And then yung work, sobrang nag-enjoy talaga ako. So, dapat naman tayo sa ating fact number 7. Food allergies. Ayan. So, before kasi guys, parang wala naman akong allergy sa pagkain. And then suddenly, parang natuklasan ko na lang. Ang pinaka-first na allergy ko is yung sa shrimp na maliliit. Nasapan pa lang ako noon nasa Sophie pa lang ako noon. And then, ayun, tapos nung dumating na ako dito kasi 'di ba nag-lockdown. Before kasi nag-lockdown guys is nakauwi na ako dito sa province namin. So parang ahead of time talagang hinabol ko siya. Kailangan 'di ba parang March 15 nag-lockdown. So kailangan 15 andun na ako. So sakto 15 ng umaga andito na ako. So ayun, dito ko nalaman nyo ang dami ko palang allergies. So like yung mga pagkain na nakukuha sa ilog. I don't know, kasi before, hindi naman ako allergy sa mga yon. Siguro dahil sa tagal na rin na panahon na hindi ako nakakain ng mga ganon. Like yung mga, we called it bunog yung mga maliliit na isda sa ilog. Ayan. So doon, yun na yung mga allergies ko. Tapos kahit mga tilapia na nahuhuli sa ilog, gano'n. So yung ating fact number 8. Ano nga ba yung mga interest ko? So kung mapapansin nyo guys, number 1 talaga mga interest ko is yung sa pagluluto. Actually, marami na tayong nagawa na vlog sa cooking, sa food. So, kasi parang hindi ko lang siya interest It's my passion. Parang, ayun, masaya ako kapag nakakapagluto, ganon. And guys, check out kasi nagpa-order din ako ng mga pagkain. Baka gusto nyo umorder na isingit. So, and then yung ating fact number 9. What type of person I am? So, actually, I am more on introvert. Ayan. Kung mapapansin nyo, di ba sa tagal ko nang nag-vlog, so ngayon lang ako gumawa ng facts about me kasi parang nahihirapan ako mag-open up pa, parang yon. Pero minsan naman, meron din akong pagka-extro, lalong-lalo na kapag matagal ko nang nakasama yung isang tao. So, ayun. Pero I am more on introvert talaga. And then yung ating last, yun yung ating fact number 10. Love life. Well, matagal naman akong single. Charot. So ayun, never pa naman ako. Never akong nagkaroon ng relationship. Ayan. So, ayun, though,
before, I have 3 crushes. Pero pag crushes kasi sa akin, sobra na yung impact eh. Sobrang parang mahal mo na talaga yung isang tao. So yung first ko, na-meet ko siya or ka-work ko siya before. Ayan. And then yung second ko, noon, na-meet ko naman siya sa work din, outside. Ayan, nung nag-Saipan ako. And then, yung third, na-meet ko naman siya nung bumalik na ako ng galing Saipan. So, ayun, masaya. Masaya kahit papaano. And then, pero syempre guys, no, I'm sure alam nyo naman, yung mga tinutukoy ko is mga guys. So, ayun, though friends ko sila ngayon, yung dalawa, oo, parang, nag-confess ako, pero wala, ganun talaga. So, let's move on. So, pero, syempre, ganun talaga yung life. So, ayun guys, I think with that, mas nakilala pa ninyo ako, na kahit papaano, kahit konti, mas nakilala ninyo ako, and sana abangan nyo pa yung mga susunod na vlogs ko. So far, yun lang. At saka guys, no, patuloy lang. Kahit na kung mapapansin nyo yung mga videos natin is number of views, mga 10, 20, okay lang yan. Magpapatuloy at magpapatuloy pa rin tayo sa pag-vlog. So and guys, with that, sana na mas nakilala nyo ako ng konti. And then, see you sa mga susunod kong vlogs. That's all for now. This has been Larnie saying bye-bye everyone!